Sa dagat tayo, dagat. Ayan. Doon tayo punta sa dagat. Sa yung bukid, sir. Pakitingin nga yung bukid sa yung bulaklak. Yung lagayan natin, yung binitbit natin. Okay. This plaque of asin goes. This plaque of asin goes to Ma'am Bianca Queen. Miss Maria's Passion. Maria's Passion. Queen Maria. Queen Maria. Passion and Travel. To be awarded by Let's Papa, our makeup artist. very industrious and most innovative person. Ladies and gentlemen, please give her a round warm of applause. Oh, palakpak ka, Sel. Palakpak ka, Sel. Isang sakong asin. Dahil nano ka bilang gymnast ng Pangasinan. May asin. May asin ka. Asin. Okay. Thank you so much, Kamuta. Thank you very much, partner. Your so kindness. Thank you for your kindness. Okay. Thank you for your tenderness. This song is from the Sul, Pangasinan. Thank you for your love. The home of quality salt. Ayan. Uy, nakakatawa. Agi, kailangan. Pinapayanan natin yung ating client. Ayan, o. Tignan mo, thank you very much, partner, sa asin. At gagawa po tayo ng kimchi. Korean kimchi. Ayan. Dito po natin ilagay sa sasakyan. At mamaya lamang ay... Napula may pusaran dyan. Kabuti. Magbago ka. Magbago ka. Bago. Samit. Ayan. At punta tayo sa dagat, guys. Wait lang, madam. Tayo mo ako. Wala kang payo. Meron akong payong dyan. Kunin mo yung red. Anong payo niya? Yung ano, yung passion. Kakaikin Ayan daw. na, yung... Bakit isikyap Bitbitin mo na lang din. Meron akong payong. May dala ako, promising. Nasaan na yung payong natin? Ay, ito ay, ne? Oh. Tara. Alex, ne? Alalayan, pero alalayan mo yun, ha? Punta ka, Sel. Gusto mo magpayong, Sel? mamaya. LGBT color yun. Okay, dalhin ko yung aking bag. Bago ka. Teka lang mag-share muna tayo. Andun na yung mga client natin. So, share muna natin yung ating live show. Ayun. Kaya kamu yan, swerte yan. Ganda yung view sa Binay.
Wala siyang Okay guys, tara na, tara guys, dagat. Sal, diyan nga lang, ang patang. Di ka ba naaawa? Ay, ang ganda. Mas may pang dito na lang ako mag-live sa aking YouTube channel. At sigurado akong may kita. At meron tayong ads kaya sa Facebook. Kaya sa ibang account, dito na lang ako mag-aaksaya ng load mobile data. Sigurado naman ang aking kita. Mamaya meron tayong ads. Sel, ang patang. Okay ka lang? So ayan, from now on, tuwing meron tayong wedding photoshoot or mga event, magla-live na lang ako lagi. Dito na lang mag-live. Basta mayroong signal sa aming pupuntahan. Dito na lang harap mo sir, pag ang dagat. Kasi baka pusag pala tani, nalalaram si sir. Oo. Ay, dito tayo. Ay, dito ay. Pag dito ay, madalim ano. Madilim. After nito doon kami sa lilim, yung sa may ano doon. Oo. Okay, yung bukis ang gitna. May balimang Q, may favorite buran Q kagalag. Paano sir? Yan, holding hands po. Holding, spread kayo ng konti. Ayan. Okay, pabuka yung paa mo. Alex. Ayan. Okay, Another live na naman to. Hi! Ayan ka. Ayan. Lumayo tayo para makita yung payong mong maganda. Ay, naks na. Dito, ganito. Ayan. 2, 3, go! Ang ganda ng pay. Okay, 1, 2, Queen Maria Passion and Travel. Naka-live po kami ulit. From now Passion and on. travel. Please From now don't on, forget. mag-live na ako dito talaga. Promise, I swear. Magpupusan ganon. Kasi si sir, mag-jump, kukuhanan kita sa in-between ni sir dito. Pag magpupus ka na ganon ka, ha? Okay sir, dito ka sir ay. Dito tayo. Okay, mag-jump si sir. Pag nag-jump, kanimat daw. Ang ganda. Parang Marian Rivera ang sabi ng group. Kamukha ni Marian Rivera ang ating client. Papakulay ko siya ng parang Yes, magpupus ka lang. wedding light. Steady lang. Para mag-bloom. Yes, tatalon ka. Gaganon ka. Ganyan lang ang gusto niyo. Sabi na kayo, light lang sir. Oh, Kundi pa. What you want is Yan, okay, steady. Hindi, maganda naman bagay sa kanya. hindi niya din bagay ang makapal. Oo. Okay, pause ka lang Masungit naman. ang Okay, ready? 1, 2, Mataray, 3, magiging go! mataray siya. Pero ako gusto ko makapal. Ayun, sinit ko sa yung mga sinit ko sa yung makeup. Gusto kong ganun.
Okay, ready, steady. Okay, 1, 2, 3, go! Ay, relax naman. Sir, taas mo yung dalawang kamay mo. Pag ganun ay. Lundag pa more! Steady. Focus mo lang si ma'am. Okay, ready. Okay, 1, 2, 3, go! Yung ano, Ay, maano ba? Masikip? pasikip. Large? Kaumano na konti pagkabigla. Pinalitan mo ba yan? Hindi po. Ay, hindi ka nagpalit? Ay. Isa pa. Ayaw nga pala kanina nakaka-couple shoot pala kayo. One, Iniisip ko smile. naka-white nung isip na kanina. Last one. Ma'am, mag ano ka, mag ano. Parang nasasya ka. Or kaya nakaganon ka. Yes, yes. Kamay mo nakaganon ha. Tapos yung bukis sa in between. Okay, smile lang, smile, smile lang, smile. Isa pa. Okay, ready. Magja-jump si sir. Sa may side na lang si sir. Para hindi mahirapan. Okay, ma'am, with feelings na. Tapos mo yung booking as, ma'am, yung booking. Kabila. Yan, okay, with feeling. Okay, ready. 1, 2, 3, go! Isa pa. Okay, ready. 1, 2, 3, go! Pag 15, another 15 minutes. 15 minutes lang ako. Okay, ready. Magbibideo. 1, 2, 3, go! Pabilis. Sige, mag-jump ka nga, sir. Okay, 1, 2, 3, go! Nakalo battery na ako kaagad. Yes. Ayan, naputol yung booking niya, ma'am. Edit ko. Bili ka ng relleno, madam. Gusto mo? Anong relyen? Rellenong bangos. Relyen ng daw. Saan kayo gataas pa ng daw? 250. Taga sa amin. Pinsan ko. Gusto mo bumili? Bili ka na, isa. Dito tayo. Ha? Mm. O, sige. Idaan ko Magkano? din. 250. Ah, mahal naman. Ilang piraso? Sabi ka Sabi naman, 250 lang. Mahal. Madaw kanina yo. Ano naman yan? Ay, yan. Chinese. Ay, wow. Ay, wow. Alis Very na. nice. Ay, ganyan din ako. Gusto ko Ano, yan. bibili ka isa? Magja-jump sa'yo, mate. Walang Madam. Maghanap ako, Met. Maghanap ako. Madam, bibili ka isa. Daan ko sa'yo sa bahay mo. Okay. Mamayang hapon. Ayan, tapos na kami dito sa dagat. Mamayang hapon. Guys. Idaan ko mamayang hapon para may ulam ka. Ang ganda ni. Ang ganda-ganda. Promising. Teka lang, nagbablog tayo. Ah, syempre. Ang ganda-ganda, flex mo ako, oh. madam. Ay, ano pa yung nga mo si Bride? Alam mo naman, may magical yung kamay natin. Ang ganda-ganda pa. Mga artista yung mga client natin. Kasi yung isa na sa parang si Jeric Rabal. Idol. Sabi. Lang si Marian Rivera. Bakit si Marian Rivera na partner niya si kay Jeric Rabal? Ha? O yun, tama. Alam mo, hanga ako sa group natin. Sinabihan niyang Marian Rivera si ma'am. Oo, promising, promising. Tapos very supportive siya sa pagganito ng damit na bride, ito ganyan. Alam mo, ay ngayon lang ako nakakita ng group na ganyan. Very gentleman. Very loving at very caring siya. Okay, sir. Ganito ko lang, sir. Ayan. Ka lang. Turo ako na si Will. Papapray natin ito pa. Talaga naka-smile ni sir. Nakasmile talaga, pati Smile ni kahit naka-jump, oh. nakasmile. Oh, nandun yun na madam Ah, may ang ganda. kuwayo. Oh, diba? Perfect. Uy, ang ganda. Gusto ko yung gandang ginawa mo. Nakay dito tayo ay. Kasi may request siya, ring. The Kaso best. yung request niya, Oo. sunset eh. Ay, Sunset sunset. dapat yun eh. E di nag-sunrise sana tayo. Wala, maaga masyado. Oo. Iba 2 days napalubugin na ko yung araw. maaga umuulan. Oo, sa bagay. Okay, dito tayo. Palubugin natin yung araw, sir. 2 days na kada umaga, ano. Okay lang Oo. sir, kahit na naka-chinelas ka tayo, ihap. Ah, madam, ay isang Yes. releno. Oo, Bibili yan, ka. dalawa. Ay, dalawa. Sige. Basta Sige. may- Ma'am, dito ano, tayo. that's- Patong mo yung bukid May- dito. Tapos isang kami mo. Oo. Oo.
Dito ka ma'am sa harap. Oo, sige. Yan, okay. Yan, ganyan lang. Tingin lang Hindi kayo ko muna ng dalawa. namin yung... Hindi ko gusto nyo. Ay, naks naman. Yan, ganyan. Meron talaga. Walang relleno sa Lasol kasi. Oo. Tingin lang dito. Sige tayo na, kukunan natin. Mag-o-off. Okay na ano. Hi guys, ayan. At hanggang dito na lang po tayo ulit. Abangan po natin ang ating third set. Study lang, layo lang ako ng So, yan yung ang kanilang second set. Ang ganda ng mata ni ma'am kasi, no? Oo. Brown eyes. Brown Ma'am eyes. sir, tingin nga kayo dalawa doon. Sir, forward mo yung head mo kay ma'am. Yan. So, ayan guys, mag-off na ulit ako. Naka 15 minutes na ako. May 15 minutes na. So, mamayang ating third set. Abangan po natin. Bye for now. Please don't forget to subscribe my channel, Queen Maria Passion and Parang Travel. kulang na. Bye! Let's go. Doon na ba sila mag-change, sir?